Yun, what's up sa inyo mga tropang biyahero? Biyahe na naman tayo. Sa video na ito, bikepacking naman ulit tayo. Papunta tayo ng Dolores, Quezon. Tara! Ang pupuntahan natin ngayon sa Dolores, Quezon, Bangkong Kahoy. Ang oras 3:51. Yun, naka-mag-ride out na tayo sa Alabang, sa Jollibee. Kasi tayo nag-meet up. Ang oras ngayon 5:17 ng umaga, Sabado. Ayun si Sir na ako, siya sabi na sa inyo yung nag-invite sa akin sa ride na to. Ayun si Sir, pinaka-ride. Dito na kami sa may Kalamba. Minute namin si Sir. Ano pa ni Sir? Sir Eds. Ayun, Jack po, Jack. Ako si sa darating na eleksyon. Ito kay Tatay Chris. Ayan. Guys, huwag niyo kalimutan Tatay Chris. Parang aho nyo na mo. Tapos si Sir Sir JR. Ayun. Ride out na kami dito sa Kalamba. Almost complete na kami. Madami-dami din yung kasama. Siguro mga nasa 14 tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa Kalamba. Dadaan tayo ng Los Baños, Calauan, San Pablo, Dolores. Tsaka tayo magdo-Dolores, Quezon. Yun, magkatapos ng banayad na ahon. Ito, recovery naman ng lusong. Ganda ng daan, oh! Woo! The best! Ganda ng view! Kumusta? Matagal na rin akong wala, ngunit ito nagbabalik sa pangarap ay sabik. Tulungan nyo kong ihatid ang magandang balita sa ating mga kapatid. At marahil ang mundo'y nakakapanibago. Bumalik sa nakaraan yun ang ating plano. Pero paano? Pabago-bago gusto ng tao, ngunit handang bumiyahe kahit pa na sobrang layo. Ibuka ang pakpak, lumipad, silipin ang kalangitan at ngitian lang ang syudad. Sobrang gulo, walang katiyak ang lahat. Maglalakad, magpapatuloy kahit saan mapadpad. Dahil ganon ang buhay, ubod ng kulay. Nasa kung paano mo lang titignan ang mga bagay-bagay. Lagi merong bahaghari pagtapos ng ulan. Pumikit panandalian, subukang pakinggan. Isang destinasyon, iba't iba lang ng bagahe. Isa lang mga pangarap, iba lang mga atake. So mula dito sa pinanggagalingan namin, tanong mo yung bundok, oh, lapit na. Tapos mula dito hanggang doon sa pupuntahan namin na campsite is nasa 7.9 kilometers na lang. Bukan yung buko dito, 10 piso lang. Buko muna. Fresh buko, 10 pesos. Break. Tuloy na uli sa Jack. Time check 12:29. Mount Cristobal. Tama ba sir? Mount Cristobal, no? Ito Cristobal. Ito Banal. Yun, tumigil muna ako dito para i-appreciate yung view, yung tanawin, yung nature. Kitang kita naman, tingnan nyo, solid.
nasa likod ko. Yan, lahat yan. Ganda. Worth it yung ahon, yung init ng araw. Pagdating dito medyo malamig na yung klima dito. Wala na din gaanong araw dahil natatabunan ka na ng mga puno. Tingnan nyo. Ayun, dito na kami. Ito na pala yung Bangkong Kahoy. Akit kami dito. Samahan si Milvin. Oh, tricycle, magta-tricycle tayo. Hindi, magbabike ka na lang. Ang ka-tricycle ba? Wala akong lalagyan. A few minutes later. Ano sila ng mga namili ng... Shopping si Ma'am Neri. At ayun na nga po, nagsiawon na. Dito. So nagsiset up na kami ng tent. Halos tapos na din lahat mag-set up. Ito yung ano namin, no, campsite. Yan dun. Ito yung sa akin. Ayan. Thank you nga pala Sir Marlon sa pagpapahiram ng tent natin. Ayan. Hindi, madali na tanggalin. Una lang nagkaya na. Iwain mo na. Ay, tulo. Yun, no? Punta tayo dun sa hugasan. Yan, itong liempo, hugasan natin. Kasi isisigang. Na-marinate na siya pero nagawin na lang sinigang. Ayun. Dilim na pala. Pero ito ni Sir Leo. Sinigang naman. Binabad na dito, diba? Binandawan na. Si Master Leo na tala siya. Bagay naman yung mga lasa. Kala ko pinapatingin lang. Baklase pa na yung kalalin, may bagaw. Tapos na nga. Ito. Early the next morning. May buwan pa. Guys, nag-tweet ako, okay lang. Bakit? Tuloy lang ang buhay. Wow! Yun, so nakaalis na kami sa campsite. Hindi kami dun bababa kung saan kami umahon hapon. So titingnan natin kung may ruta dito na dadaanan para paikot. Naririnig ko kanina, labas daw, liliw na. Ayun, kaya natin. So habang umaahon si Tatay Chris, yung RD niya na ano, May lamad na. Ano ba nasira sa lapit nila? naputol o bumaligo na. Ito tingnan nyo. Buti yung drop out ko, di nasira. Puta. Guys, ayan kalokohan ni Tatay Chris. Wala pang kita sa vlog, sira na agad guys. Walang pambili, utang na naman muwa. Ako yung Ganyan na lang gagawin, ipipixie. fixie na lang. Ayan na lang ang gagawin. Yun. Wala nang RDR. Ganda dito, habang umiikot kami, paganda ng paganda yung mga tanawin. Kita yung bundok sa itaas, ayan, no? Fog pa din. Tapos ito yun, ang lawak dito.
Solid! Dumating na kami dito sa parang mga kabahayan din dito sa taas. Ito, may falls dito. Pag dito ka dumaan, pag dito, pa Nagcarlan na. Ito, yung daan na yan. Ito ang dinadaanan namin. Labas daw nito. Aray ko. Nagcarlan na. Kaming daan. Daan pa Nagcarlan. Medyo lumuwag-luwag na. Aray ko. Ay. Ano ba to? Bakit natin Santa Cruz? Naiwan pa? Pahinga muna dito. Meron pa ba doon? Pahinga muna. Ganda ng picture doon sa violet na dahon. Nana? Kape, pre. Kape lang. Up. Mga sayote. Yan, halos puro pababa na kami. Tapos itong pedal ko bumigay, nawala yung ano. Hindi naman nawala, natanggal. Mamaya papatulong tayo kung maayos pa ba siya. Dito na tayo sa kaliwa. One eternity later. Churo. 1, 2, 3. May paakyat siguro yan naman. Kaya natin sa taas. Front line. Picture lang tayo. Simbahan. Payload hanggang ano lang siya, 500 kilos. Ano yung lagayan lang ng mga pagkain, Oo. sir? Meron doon, kuhanan nila pero hindi na nagagamit. Ayun, pakita natin. Underground cemetery daw. Ayan, sa Nagcarlan, Laguna. Ayan. Yan, so ito pala yung underground cemetery dito sa Nagcarlan, Laguna. Ayan. Katabi lang nun kung saan kami kakain. Kaya yun. Nga pala sapatos ko din, oh, nasira na. Papatayin natin siya. Actually hindi to sa akin sa brother ko to, kay kuya to. Kaya patayin natin kasi maganda siya gamitin sa ride na sapatos. Yun. Yun, so dito kami kumain, nag-lunch dito. Sa may tabi lang ng underground cemetery dito sa Nagcarlan. Yun, paalis na kami, medyo umaambon-ambon na lang. Ayun sila, sir. Ayun. Laban na, mukhang lalaban na sa ulan. Nagchinelas na din kasi ako. Dahil di na kinaya nung sapatos ko, bumigay na. May patayin na lang pag uwi ng bahay. Ayan. Ayun, nandito ko na din tatapusin tong vlog na ito. Gusto ko lang magpasalamat kay Sir na ako sa pag-invite sa akin sa ride na ito. So, sobrang solid. Nag-enjoy ako. Tapos, ang saya mag-bike, mag-hike kasama kayo. Shout out kay Sir Jay Valencia sa Noisy Loopers. Sir Marlon, salamat sa pagpapahiram mo ng tent. Ayun, thank you Bikequest, Sir Oli, saka sa lahat ng mga nakasama ko sa biyaheng ito. Kung nagustuhan nyo to vlog na ito, please consider subscribing. Hit the bell button para ma-notify kayo sa mga future biyahe ng tropa yung biyahero. Ako nga pala si Jake. Ang one tropa biyahero. Ingat. I'm holding on for you to come.